Good morning Pilipinas! Ako si Becon Palacio. Pag-usapan natin ang RA 9262 o yung tinatawag nilang Anti-Violence Against Women and Their Children Law. Ngayon, pagdating sa RA 9262, baka tinatanong mo kung bakit babae lang pinoprotektahan noon. Although alam naman natin na ang domestic violence ay isang genderless offense. Na ang biktima ay pwedeng maging lalaki at pwede rin maging babae. Kung yan ang tanong mo, you're in luck. Itong video na to ay sasagutin yung tanong na yan. Ayon kay Loy Estrada, ang rason kung bakit hindi niya ayaw niyang isama ang mga lalaki ay natatakot siya na baka pag sinama ang mga lalaki, yung mga male abusers, gagamitin nila yung batas na to para takutin ng mga babae, nakakasuhan nila ng RA 9262. Ito yung quote, "If we broaden the scope to include even the men, assuming they can at all be abused by the women and their spouses, then it would not equalize the already difficult situation for women. Women are not given equal opportunities, especially in the domestic environment, where the macho Filipino man would always feel he is stronger, superior to the Filipino woman." At ayon naman kay Vicente Soto III, kung may maabuso, mas malamang iyong babae kaysa sa lalaki. At iyong mga lalaki, pwede na talagang magulpian. Okay lang yan. At itong mga ideolohiya na to, o yung tinatawag nating patriarchy at male privilege, ang rason kung bakit ang RA 9262 ay hindi nila pinoprotektahan ang mga lalaki. Challenge tong batas nito. It's violative of the Equal Protection Clause. Sinagot ito ng Korte Suprema sa Garcia versus Honorable Drilon, 712 Philippines 44. Pag-usapan natin kung ano ang equal protection of the law. Sinasabi lang na ang kahit anong bagay o tao na pare-parehas ang kanilang sitwasyon, tatratuhin yun ng ating batas ng pare-parehas lang. Sa makarapatang ibinibigay at sa obligasyong ipinapataw ng batas na yun. Ngayon, kung mapapansin nyo sa definisyong binigay ko, pinapayagan ng equal protection of the law na mag-classify ang batas depende kung anong circumstances ng mga bagay o ng mga tao. Para maging valid ang classification na gagawin ng batas, dapat nakabase muna ito sa substantial distinctions. May kaugnayan sa layunin ng batas ang classification. For example, paternity leave. Pag nanganak ang iyong misis, entitled ka sa paternity leave. Pero hindi mo pwedeng i-classify yon between races. Walang kinalaman yon sa batas. Pagkakaiba nila o yung classification ay mag-a-apply lagi. Hindi pwede ngayon nag-a-apply siya, bukas hindi na siya mag-a-apply. For example, ang San Miguel Beer lamang ang bibigyan natin ng tax cut dahil sila lamang ang ating brewery sa ngayon. Violative of the equal protection of the law yon. Bakit? Baka bukas merong magtayo ng brewery, hindi sila makakatanggap ng tax breaks from the government. Dapat yung classification na yan ay mag-a-apply sa lahat na kasali doon sa class na yon. O yung pagkakaiba ng bagay na yan o ng tao na yon ay makikita mo sa lahat ng miyembro ng class na yan. Kung ang paternity leave ibibigay mo sa lalaki, pati bakla na magka-qualify sa paternity leave ay kasama siya doon sa class na yon. Ngayon, paano nag-a-apply ang Equal Protection Clause sa RA 9262? Ayon sa Supreme Court, ang violence against women and their children ay nakabase sa hindi pagkapantay-pantay na kapangyarihan ng lalaki at babae sa ating sosyedad dito sa Pilipinas. In other words, male privilege or patriarchy. Ang reason kung bakit may distinction ang lalaki at babae pagdating sa domestic violence. Naniniwala ako na myth yun. However, this is not the video for that. Gagawa lang ako ng video explaining why it's a myth. So, kung gusto niyo yun, subscribe and hit the bell notification para ma-notify kayo pag lumabas na yung video na yun. Paano ba nasabi na unequal ang power ng lalaki sa babae? Unang-una, sinasabi na mga lalaki, as a norm, mas pinopursue nila ang mga dominant roles, katulad ng provider, ng leadership, in other words, politiko. Tapos sa mga babae naman, ay karaniwang kumukuha ng subordinate roles, katulad ng caretaker, nag-aalaga ng bata, inaayos yung bahay, or nagluluto, mga ganyang roles. O ginagamit ng mga lalaki ang violence para panitilihin nila na sa kanila lamang ang power na yon. At ang pangalawang rason kung bakit may substantial distinction between men and women pagdating sa domestic violence ay dahil karaniwang biktima ng domestic violence ay mga babae. At base sa statistics na nakuha nila from the Philippine National Police, Women and Children Protection Center, noong 2011, merong 9,201 na kaso ng domestic violence dito sa Pilipinas. Although inamin ng Supreme Court na wala silang makitang data ng domestic violence pag lalaki ang biktima, ginamit naman nila ang data na nakuha nila sa United Kingdom. Kita nila na 11% lamang ng lahat ng lalaki ay biktima ng domestic violence. Samantalang 32% ng lahat ng babae sa United Kingdom ay naging biktima na ng domestic violence. Tapos meron pang sinasabi ang Supreme Court na gender bias.
Hindi ko na siya itatakal kasi mahaba na tong video na to. Kung gusto niyo basahin yun, yung link ng kaso na pinag-uusapan natin ay nasa description. At hanggang sa muli, ako si Bacon Palacio. I'll see you in the next video. Bye-bye!